Hello, nak. Oh, nari nang uli mo. Ah, sige, alat punta ka digdi ha. Kumusta mo ko dyan ha? Padi. Ay, sige na tayo si padiyan ko digdi ha. May istorya ko sa imo. Ano man tato? Muray, sirti ako na kung niya na. Ito naman. Si Aki kung si Maria. Oh. Graduate na ng engineering. Ay, bro, yun nga Pasado. Yan ang maurag sa mga akita mo Iwani, niyan. maring nga taday na badusan to katong nagkabata baga. Bro, si Aki kung aning haling sursugon. Ay, sursugon. Si Aki kung aning haling Dubai, pauli naman yun Pauli yan. na, ay, kasinsabi na ito, panigurado. Ning nakapundar naman siya dakulao na arong. Bro, pinagmamalaki ko tong Aki kung to. Kaya pag malaki mo, Sa kapos na 19 kong Aki, siya lang ang mayong agum. ay bro, talaga kasinsabi na to. Dako na to, million na ang ito. Ikaw kagayo lang sa iya, dahil siya nag-aagum. Yung ani, maski itong Aki ko. Talagang proud man ako. Pero Ay. nabaritaan mo si Aki dyan ni ano ni Gloring. Gloring? Pados na naman. Ayo itong pukpuk dati. Pero purkis ibang Iyan, matindi. Isus, muli kakir. Nahihira ka na ako naman ta. Nagka-Aki na to, pinaagas lang. Ano man da? Hindi ko man. Baka man ang may sustento. Iba ang ano, iba ang agom. O bago-bago bagay itong agom, matindi ang bagay ito sa lalaki. Yan kaya masakit sa inday, buri. Maaragum-agum, tapos mayo man yung pansustento. Yan ang Tapos ani. pag nagkabaradosin, papalay. Kahira ka lang mga Aki. Kaya pasalamat kayo sa Aki ta. Yung- Kaarap ka to, asinsado na baga. Isipin mo si Aki kung saro. Siya na nagpapaklase sa mga tugal niya. Eh, talagang maray pag-arap ka tong may naipupundar na sa Dakulao na tabang, dakulao na Dakulang tabang. tabang, dahil itong pinaghirapan mo dati, siya na ang magibo ka to. Kaya dakulao na pasalamat ako talaga Aki, ako ningarog kaya. Talagang dabis talaga Aki, pero dabis may itong Aki ko, pasadong engineering. Oo, iyan ang magayon dyan. Talagang makakapag-ibo na kayong maraygahay na harong. O si Aki na naman ni Gloria! si Gloria to. Gloria Pre, pa nabalita ako. ako, mapilisun ka man talaga magkasagap business. Pre. Sure, tangan naman dyan, dito. Dito. Pre, ako sugo rin si... Ako yung talagsagaw. Makusugon na dalo mo pati sa kakanan. Pre. 3 hours later. O si Tig pepresenta rin dyan kan sa na balitaan mo. Ay, itong duman sa lumasan. Tigdo mo na naning maginangat. Nagsuwayan pa ng God. Ay, mas matindi itong sa kasala nila Puta Grita. Nasa simbahan, nasa bidaka ng father. Si Sir ang matutol sa kasal. Buray, may nagawin May na nagkuraw. lalaki. Sabi ako ng lalaki, ako ang matutol sa kasal. Nagkuraw. Ay, yung panan, kabit man lang itong papapakasalan. O di pospun si karakanan. Ay, kisi ka kanan, dahil puspunta ka na akong tamay doon. Sayang. Dahil nga na ako nakaduman ay, nakapatas ng Paano mo naraman? Buri, chismosa ka talaga. Siyempre, tamay nagpadara sa kong pagkakanon. Padaradanin ko itong nakasalan ng naglagritang napustun. Buri, Sawa-sawa sa karni. nanaw pang kakanon. Nanawang kagano. Usay ka tang reception. Duman magasano. Basta yun na to. Buri, di mo pa... Di ko alam ta. Pinatira mo lang ba ang pagkakanay naman niyo? Hello? Ha? Maki ka na? O sige, natuno ako dyan. Hamag, maaki. Mayo man tong may agong na aki. Si aki ka to nasa Dubai. Pero niya, pinagluluko ako dun ka tinipadiya. Padi, maduan muna ako, tas si Aki ko dang nasa Dubai, buri. Sa akin! Iyo, maaki na da! Ay, sa buray niya. Talagang talaga. Nabutok pang day na babadusan. Durat-duratan man talaga itong hangin. Ano nangyari sa'yo, Munak? Kamulanan ko ng ulan pa! Kala ko nasa Dubai ka! Nag-flight ako kan sa rupa! O di ba ganun lupa si lubot ko? Hamak-hamakon mo yan? Ika na lang ay inaasasaan ko! Madya! Hospital! Pagal na ako, Nak! Ako naman! Hospital! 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 Ano? Narapay ano ka? Magano na ako pa? Lagos pa, kakiragan mo yan! Hospital! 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 Iyon na di ba ang ospital? Hospital na ano? Pagkakirag mo tama ng albularyo! Di kita pwede mag-hospital, baka makuwit pa duman. Badya na! Sabi mo kaya! Tao!
Utang po, alat ka pa dyan. A few moments later. Total, mayo sa albularyo, ako na mapaki sa imo. Buka! Kusugan mo! Sige! Sarupa! Sige, kusugan mo! Kapit ko ng payo! Uy na! Kapit ko ng payo! Salamat sa Diyos! A few inches later. Pero Facebook daw kita ta. Makahiling lamang ng mga chiricheks digdi. Puri sila grita ba ganina katupis na biyo. Yung pangit, yung nagtitiri-tiktok ng barabay. Uy, buhay niyo! Tama ni na, ano ka na naman baya? Problema! Problema, anong problema? Inaagihan lang yan, di ka magparatambay yo. Problema! Ano ba yung problema mo? Nakulaw na problema! Ay, pwede tayong pasa dito. Buwasan mo. Pinagkatiwalaan ako. Pinagkatiwalaan? Ano ba ang problema yan? Kamukhaon mo si Aki! Aki! Kamukhaon! Kamukhaon mo si Aki ning Aki ko! Ha? Ano ba? Kamukhaon mo! Di ba tumistadong, ano ba aking nga? Kamukhaon mo! Nakakamiss mabados. Yo! What's up? Pasiram! Yon, shoutout pa lang kay Nick Sandy Estepat, kay Ate si Jabde, kay Ate Irene, kay Tito Christian, tapos kay Asa Aqua Eyes, tapos kay Dani, so kayo kay magdurman na kamuta, save lang. Shoutout kay Abigail, tapos kay Dayan, tapos sa Yan Chai Vlog. Shoutout Tito Cafe, Mamiletis Cuisine, Lanting Vines, kay Sheila May Marinas, tapos I love you. Slow is gold! I love you, Nick. Shoutout kay Abigail. Shoutout kay ano